ayan mga kapadyak, dito kami sa malapit sa Kalaw. Bibili ng pyesa yung kasama namin, si Master Ron. So dito muna kami rin sa TJ Bike Shop. Ayan. Ayan yung mga tulisan. Isa. See you later, pupunta kami ng Cartimar mamaya. O tara na. Wala raw bottom bracket si kuya eh. Yan, dito kami sa service road papuntang Cartimar. Naga pa, sarado pa siguro yun. Ay mga nagbabike oh. Yun, Bangko Sentral. Tama nga ba? Oo, Bangko Sentral. Ayan, Yam Museo. Museo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Stoplight kami, Ross Boulevard. Ayun yung Folk Arts Theater. Dahil nagbabike. Okay, so dito na pili ng kumain ng Paris. Ayan. Parada muna mga bike. Patay na yung ano ko. Hindi ko na-charge. Yan, Paris. Bakaw ni ano, ni Andrew. Tumi. Nakalimang kanin na ho yan. Hindi kanin, hindi plasma, Grabe, no? hindi mangkok. Kaya mga kapadyak, dito na kami sa Cartimar. Kasi lang karamihan ng mga shop sarado pa. Ayun, dami rito. Drinks. Natalie, andun yung kay Paulinas. Sarado pa. So ayun, hanap kami ng pyesa para kay Master Ron. Bye po. Pinakita ko, kakilala si Isaac. Ito sinusukat at ayun, mismo. Pero okay na yung actually. Kailangan Papalitan mo ba yan? Ano yan? Bottom bracket? Sira? Sira na? Sabi, technique sa palit pa kasi prepared ito eh. Ah, okay. Ay, puro bike dito. Helmet. Dami. Wala doon, Robert. Hirap maghanap ng bottom bracket dito ng pang road. Bagay, sarado pa kasi ibang ang dami rin dito. Ang bigat talaga yan dahil nakapala, dalawang binubuhat. Mountain bike. 16.5 oh. 8.5. 1 by 13. 13 speed. No?
6.5. Folding. Papabili si Mrs. eh. Oh, bili mo para makasama. Diba? Kita niya, tinanong niya yung frame ko magkano eh. Bike ha? Hindi ka makapagsisinungaling. So, may forever na palang bike eh. Hindi nagsisinungaling ang katotohanan. Sabi ko mura lang yan. Kano? Sabi ko presyo. Bilang mo akong bike ha? Bike tayo dyan. Nakabili ka nga ng mahal. Bike Hindi mo na mo. ginamit yung... Ayan, tama-tama yan sa misis mo. Folding. Hindi man niniwala sa akin. Dito dami nila mga gadget bag. Kapag na 9.5. Ito 7.5. Kaya dito mga aluminum alloy na yung patalo. Dito sa taas. Dami. Kapadyak, yung ibang mga stores dito alas 10 daw ang bukas eh. Kaya nadaan yata sila sa Quiapo. Kaya kami ni Isaac, baka dumaan kami sa kapatid ko sa Makati. Kunin ko yung gulong. Hindi ka na muna, hindi ka na muna. At least alam mo na kung saan. Ayun. Cream. Anong radio station po ang pinakikinggan niyo? Right lang. Naka R2. Viper. Ayun mga kapadyak, at kami aalis na. Pupunta rin sila ng Quiapo at doon titingin ng pyesa. Kami naman ni Isak, punta kami sa Makati sa kapatid ko. So see you later guys. Ayan. Dito na kami sa bahay ng kapatid ko, Melvin. Start. Ito yung gulong. Alright. Buti lang dinala ko yung ano ko. May dala kang bag? Oo. Kasi ayun. Wala, hindi sumama, tinatamad eh. Pwede pa to. Si Ron nga naghahanap ng ano, ng pyesa. Pyesa. Oo. Asa na si... Eh,